Yan, after a while, nasusunog na siya. Char. So, yun guys, hindi tayo ngayon kasi gagawa tayo ng... Yan, nasa kitchen tayo kasi gagawa tayo ng dito. Yopokki. So, hindi ko alam kung tama yung pagkakabasa ko, pero first time ko kasi ano nang ganito. First time ko bumili, meron akong suki na Korean store na nagde-deliver dito sa bahay. Lalagay ko na lang dito sa ano yung FB page nila. And I got this for 135 pesos. 120 grams siya. So, first time ko kasing yung matry ito. So, and gusto ko lang i-vlog. So, kasalukuyan nagpapainit ako ng water and then lalagyan na natin to. By the way, I recommend ito. Ito yung kimchi nila. Real fresh kimchi. 160, 500 grams. I eat this once a week. And for 3 meals. Ayan, nagbaboil na. Na ano natin. So, open na natin muna to. So, inside we have this. Natikong ko kasi ito once. Nasarapan ako. Eh, malambot siya nung ano ko. Ngayon matigas siya. Parang tikoy. And ito yung mix. So, lalagay ko na siya sa pan. Oh, may natira pa. Ayan na sila. And then, yung powder naman. Uy, nag-moist. Sana magustuhan ko yung tasa nito. Sana. And then, stir daw hanggang umokay yung or lumapot. Umokay talaga. Stir hanggang lumapot. Yan, it's boiling. Pero parang masyado madami yung water na nalagay ko. 60 ml lang daw. Pero napaabot ko kasi dito sa 0.2 dito. Oh, 0.4 pala. So, ewan ko lang. Hindi ito magtitiken. For sure. Wala kasi ako measuring eme. Tsaka maliit lang itong ano. Lalagyan ko. Kaya hala ko onti na yun. Pero, wait na lang muna natin. Baka may pag-asa kung mag-iba yung texture. Naging sabaw. Yan, after a while, nasusunog na siya. Char. Hindi, nag-iiba na yung texture kahit papano. Hindi na ganun ka ganun. Tsaka, ano, ayun nga, nasusunog na. Kaya, siguro ganun. Mamaya ko ba naman ito kakainin? Tatakluban ko muna. Nabawasan naman yung water niya. Kanina nandito na. Ngayon, wala na. Naubos na. Yan. Mamaya natin siya kakainin. Kasi, busog ba ako sa kimchi? Ayan guys. Ako lang ba? Pero feeling ko ready na. Ayan. Actually, hinit ko sa ula eh. Kasi 2 hours before na yung kanilang luto na yun. Yan, papalit ko na siya. Hindi ko na siya doon sa pinaka-lagyan. Let's try na natin. So, ayan na siya. Nawala na yung sabaw na ginawa ko. Pili ko talaga, di ba? Ayan, okay na siya. Ganito ata talaga dapat yung itsura niya. Or, hinigop na din talaga nung itong mga ganito yung ano. Hindi ko alam tawag, di ba? Hindi kasi nanonood ng mga k-drama eh. Nakanood na pala ako mga 5, pero yung sa food, di pa ako familiar. So, try natin. So, ayan. Try natin. Ayan, masarap. Gago, ang sarap.
Trip na trip ko yung ano. Yung lambot nung ano. Ano pa kasi yan? Yeah. Trip na trip ko yung lambot niya. Nung last time, manghang yung try ko ganito. Nilagyan ni mami ng pork and beans. Kasi sobrang anghang daw. Nag-okay yung lasa. Also, alone, it's good. It's really nice. Pero di ko sure kung nakakabusog tong ganito. Pwede ko may kailangan kayo add. Hindi yung ganito lang. Overall, XP. Okay siya. May spice siya. Hindi siya yung cheese na walang lasa na plain. No. It has spice. It's really good. Natakpan ko siya kasi lalabas muna ako. Bili akong bigas. So, guys, if you like to try this and gusto nyo makaan ng affordable na Korean food, PM nyo sila. And it's really good. Sarap talaga. Lalo yung kimchi. Before, I've tried a lot of types of kimchi, pero hindi sumaswak yung lasa. Yung Mr. and Miss Kimchi, yun yung pinaka-natripan ko. 200 yun, 500 grams. Nasa bottle siya. Pero wala kasi akong makitang, wala akong makitang around my area na nagbebenta. Tsaka, ayun, okay talaga to. Ito yung pinakamalapit na kimchi. 100 kasi 500 grams. And I eat it for 3 meals or more. Depende. Solo lang naman kasi ako. So, ayun guys. Thank you for watching. Sorry, magulo yung background. So, yun lang. I really enjoyed this one. And kung may gusto kayong patry sa akin na Korean food, kahit manghang, comment lang kayo. Thank you guys. Ingat. Ciao.